Hello guys! First time ko palang magluto ng sinigang na manok at ito yon. Ingredients: manok or chicken, talong or eggplant, radish, long beans or sitaw, kangkong, kamatis or tomatoes, onion, garlic, and mantika or oil. First thing I do, I prepare the casserole and put it in the gas stove, then kinain. Naglagay ng mantika or oil at hintayin ulit uminit. Gisahin muna ang ahos or garlic, tapos ang onion o bombay, then kamatis or tomato, and mix. Ilagay ang manok or chicken. Hintayin na medyo maging brown ang manok. O diba, nag-brown. Lagyan na nilang basong tubig. Put the radish. Ilagay ang sitaw or long beans. Ilagay na din ang eggplant or talong.